Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dagul. Taong 1989, Claver, Surigao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kararating lang ni Dagul sa Claver. Bagaman wala siyang pamilya sa baryong napuntahan niya, pinili niya doong manatili kahit papaano. Noong una, ang tingin sa kanya ng mga taga roon, takas siya sa bilangguan o hindi naman kaya'y nakagawa ng malaking kasalanan sa lugar na kanyang pinanggalingan. Labis-labis ang pangingilag ng mga ito sa kanya na kahit ultimo limos hindi nito kayang maibigay. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't hindi maiwasan ni Dagul na hindi makaramdam ng kahirapan sa buhay. Mapalad na lamang siya noon dahil kahit papaano may mga kangkong siyang nakukuha sa sapa na siyang nagsisilbing pantawid niya sa gutom. Sa halos humigit 3 buwan, nagpalaboy-laboy siya sa baryo. Kadalasang matatagpuan itong si Dagul sa loob ng simbahan na nagdarasal o hindi naman kaya'y naglilinis. Anya, sa dinami-raming nakatira sa baryo, tanging pari lamang ang tumanggap sa kanya. Nagtiwala ito sa lahat ng kanyang sinabi, kung kaya't dahan-dahan naman niyang nararamdaman ang kaginhawaan sa buhay. Lumipas pa noon ng 1 buwan, nanilbihan na nga itong si Dagul sa simbahan. Magmula noong naging isa siyang tagapangalaga sa lugar, unti-unti na ding nakalapit niya ng loob ang mga deboto. Kahit hindi nito alam ang kanyang tunay na pagkatao, hindi siya nito hinusgahan dahil sa paring umaalalay sa kanya. Habang patagal ng patagal doon si Dagul, tila bang nagugustuhan na niya ang bago niyang buhay na tinatamasa. Kahit papaano, masaya naman siya dahil nagagawa na niyang malimot ang kanyang madilim na nakaraan. Lingid sa kaalaman ng pari at ng karamihang deboto, hindi lang basta-bastang tao itong si Dagul. Isa siyang antingerong nakipagpatayan sa kapwa niya antingero para lamang maituwid ang masasamang gawain nito. Sa lugar niya kasing pinagmulan, marami ang mga bayarang antingerong gumagawa ng karumal-dumal na trabaho, kagaya ng pagpatay sa mga inosenteng tao. Bagaman mahirap sa kanyang ilahad, naging isa din siya sa mga ito. Pagtatapat pa ni Dagul na, kaya lang naman siya napunta sa Claver dahil meron siyang iniiwasang grupo. Alam niya sa kanyang sarili na hindi niya kakayanin ang pangkat na yon, kaya nagpasya siyang tumakas na lamang at humanap ng isang angkop na lugar na maaaring pagtirhan niya ng payapa. Dagdag pa niya na hindi niya inaasahang manilbihan sa simbahan dahil sa dami ng kasalanang kanyang nagawa. Habang tumatagal si Dagul sa simbahang yon, hindi niya maitatanggi ang unti-unting pagkabuhay ng mga natutulog niyang mutya. Isa yung hindi magandang senyales sa kanya, sa kadahilanang maaari siyang matunto ng kanyang mga kalaban gamit-gamit ang presensya ng mga mutyang kanyang tinatangan. Yun din ang nag-iisang rason noon ni Dagul para patulugin ang lahat ng mutyang kanyang pagmamay-ari. Sa pagsapit ng buwan ng Semana Santa, may iilan na siyang ritual na ginawa. Karamihan dito mga ritual sa pagbabasag ng kanyang mutya. Tama kayo nang narinig, hinahangad ni Dagul na mabasag ang kanyang mutyang tinatangan. Sa ganoong pamamaraan, tuluyan na siyang makakawala sa tanikalang matagal nang nakapulupot sa kanyang katawan. Dahil sa hindi naman gaanong kalapad ang kumbento, kaya hindi niya maitatanggi ang pagpansin dito ng pare. May mga pagkakataon ding nasisipat siya nitong nagpapaikot ng kandila sa kanyang kinaluluhuran habang taimtim na nagdarasal. Kapag nararamdaman ni Dagul ang pagmasid sa kanya ng pare, kusa niyang itinitigil ang ritual ng pagbabasag ng mutya. Ang ginagawa niya,
Kinakausap niya ito ng mahinahon habang ibinabaling sa ibang bagay ang paksa ng kanilang usapan. Ganon at ganon ang palagi niyang ginagawa hanggang sa hindi naglaon, nagawa na itong mapansin ng pare. Isang linggo bago sumapit ang buwan ng Semana Santa, muli na naman siya nitong nasipat na nag-aayuno dahil sa nagkataon noong hindi abala ang pare, kusa na itong lumapit sa kanya habang nagtatanong ng, Alam mo, Dagul, daig mo pa ako. Isipin mo, linggo lang akong abalang-abala, pero ikaw halos araw-araw. Matanong ko lang, para saan ba yung ginagawa mo? Nang marinig ni Dagul ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin sa pare habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, tumayo naman siya sa harapan nito sabay sagot ng, Alay ko ho ito sa mga karga ko, padre. Alam niyo ho kasi, bago ako napadpad dito, marami din akong pinagdaanan. Kabilang na dito, syempre yung, alam mo na, antingero nga ho ako. Matapos itong marinig ng pare, bigla naman yung napatahimik habang nag-iisip ng malalim. Makalipas lang ang ilang minuto, inimbitahan siya nito sa loob ng kumbento para doon na ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Hindi naman alam ni Dagul ang pakay sa kanya ng paring yon, kaya naman minabuti niyang sumunod na lamang sa nais nitong mangyari. Pagdating nila sa silid ng pare, agad naman siya nitong pinaupo sa silya. Nang magkaharap na silang dalawa, doon na inilahad ng pari sa kanya kung ano ang paniniwala nito sa mga mutya. Nagpumilit din ito sa kanyang maglabas ng kahit isang mutya pero sa kasamaang palad hindi niya yun magagawa. Halos kabuuan kasi sa mga tanga noon ni Dagul, purong mga baon o hindi naman kaya'y mga buhay na kataga. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng pari sa kanya ang sistema ng kanilang baryo. Hindi dahil sa nais niya lang yung ipaalam kay Dagul, bagkus ay meron siyang ipapagawa dito. Naniniwala kasi ang paring yon na kung isa nga talaga siyang lehitimong antingero, paniguradong kinagagalitan din niya ang mga nilalang na merong lihim na karunungan sa kaliwa. Alam mo, Dagul, matagal ko nang inaasam na magkaroon ng kaibigang katulad mo. Puspos ng demonyo ang baryong ito. Sa kasamaang palad, hindi ko alam kung papaano gamutin ang mga taong unti-unting naliligaw ng landas. Dagul, dahil alagad ka na ng simbahan, maaari mo ba akong tulungan sa sitwasyong kinakaharap natin? Tanong ng pare. Dahil sa sinabi nito, bigla namang natigilan si Dagul, gawa ng hindi niya alam kung saan mag-uumpisa. Sa isip-isip niya kasi, isang pagpapakamatay ang gagawin niyang yon, lalo pat alam niyang madaling makakapunta roon ng mga kalaban niyang antingero. Kung hindi siya mag-iingat sa paggamit ng mga usal at mutya, hindi malabong matuntun siya nito sa lalong madaling panahon. Subalit kahit gano'n na ang kanyang iniisip, pinili niya pa ring sumang-ayon sa sinabi ng pare. Ang ikinakatakot kasi noon ni Dagul na baka kapag tumanggi siya, ituring siya nitong sinungaling. Matapos mapag-alaman ng pari ang kanyang desisyon, doon na yun nag-umpisang maglahad ng kanyang mga nalalaman sa baryo. May mga digmaang nagaganap sa lugar na ito, Dagul, na hindi nalalaman ng karamihan. Labis akong nababahala sapagkat ang iilan sa kanilang mga puwersa nagagawa ng makapasok sa simbahan. Alam mo, noong nakaraang linggo, may nakita akong 3 aswang na nakikinig sa misang aking ginagawa. Hindi ba't isang pangiinsulto yon ng mga demonyo sa katulad nating alipin ng Panginoon? Ang labis ko pang ikinakabahala ay ang pagsapit ng mahal na araw. Seryosong wika ng pare.
Matapos naman yung marinig ni Dagul, tila bang wala na siyang pagpipilian kundi ang tumulong. Inakala niya kasing hindi yun mararamdaman ng pare, subalit nagkamali siya. Sa pagtatapos ng kanilang usapan, nangako naman si Dagul na papatapusin muna ang mahal na araw bago siya gumawa ng hakbang. Kahit nais niya man noon kasing tumulong ora mismo, hindi yun maaari sa kadahilan ng nasa kasagsagan ng panghihina ang kanyang mga mutya. Dagdag pa niya na kung pipilitin nilang makipaglaban sa mga nilalang na yon, baka ang kanilang panig lamang ang malagay sa alanganin. Labis naman yung nauunawaan ng pare, kaya na may minabuti nitong sumunod sa kanyang plano. Sa pagsapit ng linggo, halos araw-araw na noon ang nagaganap na simba. Sa bawat panalangin at paninermo noon ng pare, hindi nito maipagkakaila ang takot sa kanyang katawan. Paminsan-minsan, dumarating na din sa puntong namumutla na lamang ito dahil sa pagsilay nito sa mga hindi ordinaryong tao na nagsisitawanan. Sa pagsapit ng gabi ng Miyerkules, habang nakaupo sila ng pari sa entradang pinto ng kumbento, nakasilay sila ng dalawang lalaking naglalakad patungo sa may bahagi ng kampana. Panayang pagmamasid nito sa paligid na parabang merong gagawing hindi kaaya-aya. Dala ng pagkabahala ng pare, agad naman itong inutusan si Dagul na kumprontahin ang dalawang lalaki. Wala siya doong gagawin, maliban sa pagkausap dito ng mahinahon. Matapos niyang marinig ang sinabi ng paring yon, dali-dali naman siyang kumuha ng kapirasong patpat, sabay mabilisang naglakad patungo sa kinaroroonan ng kampana. Sa pagdating niya sa lugar, doon niya nasilayan ang dalawang lalaking nagmamasid sa kinaroroonan ng kampana. Animoy meron itong hinihintay doon, kaya na may hindi na siya nagdalawang isip pang lapitan ng mga ito. "Hoy! Anong ginagawa niyo rito? Matagal pa ang Biyernes Santo ah. Tsaka isa pa, bakit niyo pinag-aaksayan ng oras ang kampana? Hindi niyo makukuha ang bagay na natutulog dyan." Iritableng wika ni Dagul sa mga nilalang. Matapos namang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatitig sa kanya, gamit-gamit ang mga nanlilisik nitong mga mata. Sa puntong yon, doon na siya kinabahan ng bahagya sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang nilalang nakaharap niya. Sa isang iglap, laking gulat na lamang ni Dagul nang masipat niya ang isa sa mga lalaking mabilisang tumakbo patungo sa kanyang kinatatayuan. Paglapit nito, walang pagdadalawang isip naman siya nitong sinunggaban at kasabay nito ang unti-unti niyang pagramdam sa pagpapalit anyo ng lalaki. Alam niyang aswang ang nilalang na yon, kaya na may walang pagdadalawang isip naman niya yung iwinasiwas sa lupa upang tuluyan siyang makawala. Kahit nalalagay na noon sa alanganing sitwasyon nitong si Dagul, pinili niya pa ring huwag gumamit ng kahit na anong usal o mutya. Ang naisip niyang gawin, makipaglaban sa mga ito, gamit lamang ang kanyang purong lakas. Sa pagpapatuloy ng pagsunggab ng mga aswang, ramdam na ni Dagul ang mga pinsalang natamo ng kanyang katawan. Dahil sa mga panganib na kanyang nararanasan, hindi niya maipagkakaila ang mga bulong sa kanya ng mutya para mabigyan siya ng tulong. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtitimpi, hindi na nga nagawang makayanan ni Dagul ang tentasyon ng mga mutya. Bukod kasi sa sinusuway na nito ang paggalaw ng kanyang katawang pinagbauna ng mga ito, paulit-ulit rin niyang naririnig sa mga gabay ng mutya na kusa silang aalis kung pipiliin niya pa ring magpatalo sa labang yon. Dahil sa ganoong pangyayari, napilitan na nga siyang gamitin ang ngipin ng kalabaw na nakabaon sa kanyang kanang kamay. Pagramdam niya sa nag-uumapaw na lakas nito, agad naman niya yung ginamit para sapakin ang aswang na papalapit sa kanyang kinaroroonan. Sa pagtilapo nito pabalik,
Halos gulat na gulat naman ang kasama nito dahil sa ipinamalas niyang lakas. Pinilit pa nitong gisingin ang kanyang kasama pero paglapit niya sa kinalagpakan ng nilalang na yon, doon ito tuluyang nasilayan na malabo na yung makabangon. Bukod kasi sa wasak na ang panga nito, marami na ding dugo yung nawala sa kanyang katawan. Dahil sa pangyayari, mas lalo pang umangil ang nilalang sa kanyang harapan. Habang wala pa yung ginagawa, paisa-isa nitong minarkahan ang pundasyon ng kampana habang nagwiwika sa kanya ng, "Pinatay mo ang kapatid ko! Hindi kami titigil hanggat hindi kami nakakapaghiganti. Humanda ka, antingero. Ipapalamon ko sa iyo ng buo yang aral na tinatangan mo." Nang marinig niya ang sinabi ng nilalang na yon, napangiti na lamang siya sa harapan nito habang kalmadong sumasagot ng, "Sige lang, hindi ko kayo tatakasan. Basta siguraduhin mo maaliw ako sa mga kauri mo." Matapos naman yung marinig ng aswang, nagwawala na yung sumugod sa kanya. Pagsilay ni Dagul na ilang dipa na lamang ang layo nito, agad naman niya yung pinalo ng hawak niyang patpat. Sa sobrang lakas ng pagkakapalo niya noon, halos lumipat na sa braso ang kabuoang dugo ng nilalang dahil sa sakit nitong nararamdaman. Lumipas pa ang ilang minuto, wala na ding nagawa ang nilalang na yon kundi ang mamatay sa mga kamay ni Dagul. Dahil sa pangyayari, inasahan na niyang dadami pa ang kanyang makakaaway sa baryo. Noon ding umaga matapos ang insidente, wala na siyang pagpipilian kundi ang maghanda. Lahat naman ng kanyang pangangailangan ay ibinigay ng pare upang makatulong din yun sa kanya kahit papaano. Sa pagsapit ng gabi ng Huwebes Santo, muli na namang nagparamdam ang mga aswang. Sa pagkakataong yon, hindi lang 2 ang bumisita, kundi 5. Lahat ng mga ito ay kauri ng unang 2 niyang pinatay, kaya na may naging kampante siya sa pagharap dito. Subalit lingid sa kaalaman nitong si Dagul na ang mga nilalang nakaharap niya ay hindi basta-bastang mga aswang. Pagramdam niya sa kakaiba nitong presensyang tinatangan, napilitan siyang muli na namang gumamit ng ikalawa niyang mutya na nanananahan sa kanyang katawan. Pinagsanib puwersa niya noon ang pangil ng baboy ramo at ngipin ng kalabaw kung saan mabibigyan siya nito ng hindi masukat na bilis at lakas sa pakikipaglaban. Subalit, dahil sa malapit na noong sumapit ang Biyernes Santo, kaya na may hindi maipagkakaila ni Dagul ang labis na paghina ng kanyang mga mutya. Nakakapatay pa din naman ang mga mutyang yon kahit papaano, pero alam niyang hindi na ito kasing lakas kapag sa mga ordinaryong araw niya lamang yun ginagamit. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, paulit-ulit na siyang nakakatanggap ng malalalim na kalmot sa mga nilalang na yon. Madali lang din siya nitong naidadarag sa lupa na para bang kapantay na nila ang lahat ng tinatangan niyang mutya. Makalipas lamang ang ilang minuto, nalagay na nga sa sitwasyon itong si Dagul kung saan kailangan na niyang mamili. Alam niya sa kanyang sarili na nasukol na siya kung kaya't wala na siyang pagpipilian kundi ang mag-isip ng bagong taktika. Ayon sa mga aswang na nakapalibot sa kanya, 2 lang ang maaari niyang pagpilian. Maaari niyang iligtas ang kanyang buhay kapalit ang buhay ng pare o hindi naman kaya isakripisyo ang kanyang buhay kapalit ng buhay ng pare. Dahil sa ganoong sitwasyon, kaya na may bahagyang natahimik itong si Dagul habang malalim na nag-iisip. Alam niya sa kanyang sarili na hindi niya maaaring iwan ang kumbento lalo pat siya lamang ang inaasahang taong magliligtas sa mga naninirahan doon. Maya-maya pa,
Nang hindi na maatim ng aswang ang kanyang ginagawa, iritableng nagwika ito sa kanya ng, "Bakit hindi ka umimik? Sige na, pumili ka na." Nang marinig ito ni Dagul, pinili niyang tumayo sa kabila ng kanyang pinsala sa katawan. Alam niyang wala na siya noong pagpipilian kundi ang lumaban, kaya na may inasa na lamang niya ang kanyang buhay sa Panginoong kanyang pinagsisilbihan. Hindi niya alam pero pakiramdam niya noong mga oras na yon, katapusan na ng kanyang buhay. Habang naghihintay siya sa pagsugod ng mga aswang, nasipat na lamang niya ang mga ito na dahan-dahan ang umaatras papalayo. Sa isang iglap, naglaho ang mga ito sa kanyang harapan na parabang meron yung nakitang isang mapanganib na nilalang. Pagsilay ni Dagul sa likurang bahagi ng pinaglalagakan ng kampana, doon niya nasipat ang 7 kalalakihan na hindi na bago sa paningin niya. Paglapit ng mga ito sa kanya, agad naman siyang tinanong ng pinakamatanda sa grupo ng, "Mabuti naman at nagpasya ka ng gamitin yan. Ano ba ang pumasok sa isip mo, Dagul, at nagawa mo kaming pagtaguan?" Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Medyo nababahala na din kasi siya sa kanyang buhay, lalo pat alam niya sa kanyang sarili kung ano ang pakay ng mga dati niyang kasama sa kanya. Maya-maya pa, nang akmang sasagot na siya, sakto naman ang pagdating ng pare. Labis ang pasasalamat nito sa dati niyang kasama na parabang wala yung ideya sa mga nangyayari. Ang ginawa ng paring yon, dali-dali siyang inakay patungong kumbento para gamutin ang kanyang mga sugat. Wala namang nagawa ang pangkat na yon kundi ang maghintay sa kanya kinabukasan. Habang abala ang pare sa paggamot ng kanyang sugat, doon niya ipinaliwanag kung sino ang mga taong tumulong sa kanila. Subalit, bago pa man niya mailahad ang katotohanan sa pare, laking gulat na lamang ni Dagul nang marinig niya yung magsabi ng, Alam ko, sila ang mga taong pinangingilagan mo. Pero base sa aking mga nakita, parang hindi naman sila masasamang tao. Baka nagkamali ka lang ng paghatol. Nang marinig niya ang sinabi nito, tila bang doon nabuo sa kanyang isipan ang isang palaisipan. Bagaman hindi niya pa alam kung ano ang kanyang gagawin, minabuti niyang maghintay ng gabi ng Biyernes Santo bago lumabas ng kumbento. Inaasahan naman niyang hindi siya iiwan ng mga dati niyang kasama, lalo pat napakalayo ng lugar na pinanggalingan ng mga ito. Sa pagsapit ng sumunod na araw, inilahad ng pari sa kanya na nasa labas nga ng kumbento ang kanyang mga kasama. Para hindi yun mabahala sa kalagayan niya, inilahad dito ng pari na nasa maayos na siyang kalagayan. Bagaman nababahala itong si Dagul, aminado siya sa kanyang sarili na wala siyang ibang magagawa. Sa pagsapit ng gabi, hindi pa man nakakalabas si Dagul ng kumbento, ramdam na niya ang paglakas ng presensya ng kanyang mga kasama. Paghawi niya sa pinto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga itong pilit itinataboy ang mga aswang na nagtatangka sa mutya ng kampana. Habang abala ang mga antingerong yon sa pakikipaglaban, sumali na din siya para magbigay ng kanyang tulong. Dahil sa lakas ng karga ng mga ito, kung kaya't madali nilang napaslang ang mga nilalang na nagtangka sa mutyang naroon sa simbahan. Matapos nilang malipol ang kabuuang puwersa ng mga aswang, muli siyang niyaya ng mga dati niyang kasama na bumalik na sa baryo nila. Upang hindi na mas lalong mabahala itong si Dagul, nagpasya ang pinuno ng kanilang pangkat na ilahad sa kanya ang mga bagay-bagay na inaakala niyang mali. Ayon sa matanda,
Kaya lang naman sila naging bayarang mamamatay gawa ng hindi mga ordinaryong tao ang kanilang pinapaslang. Karamihan sa mga ito ay mga mambabarang at mangkukulam na nagbibigay ng pasakit sa mga ordinaryong tao. Dagdag pa ng matanda na, maaaring nagkamali lamang ng paghatol itong si Dagul, kaya naisipan niyang masama ang mga gawain nila. Mag-isip ka nga, Dagul. Hindi mo ba naaalala ang batas ng ating samahan? Ano ang mangyayari sa mga mutya natin kapag pumatay tayo ng inosente? Hindi ba sila'y aalis sa atin? Tanong sa kanya ng matanda. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, doon na tuluyang nagkaroon ng kaliwanagan ang kanyang isipan. Matapos ang napakahaba nilang usapan, nagpasya na siyang muling bumalik sa mga antingerong minsan na niyang itinuring na hindi iba sa kanya. Halos magdamagan din silang nag-usap ng pare para naman kahit papaano hindi siya nito malimutan. Sa pagsapit ng Sabado de Gloria, bago pa man sumikat ang haring araw, nakaalis na nga ang grupo ng mga antingero. Kasakasama na nito si Dagul na masaya namang nagpaalam sa pare. Lumipas lang din noon ng ilang buwan, nalipat na din sa ibang lugar ang paring yon. Pero alam nyo ba, na kahit saan mang dako ng lugar madestino ang pare, hindi niya pa rin malilimutan ang minsang antingerong kanyang nakilala na siyang tumulong sa kanya sa pagprotekta ng mutya ng kampana. Palagi niya ring isinasama sa mga kwento niya na kahit gaano pa man kadikit o katibay ang isang samahan ng antingero, meron at meron pa rin itong hindi pagkakaunawaan. At ang pinakamagandang halimbawa niya dyan ay noong minsang napadpad sa kanilang lugar, si Dagul. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang mas napaganda pa nung hindi nagkaroon ng pagkakaunawaan si Dagul at yung mga kasamahan niyang antingero. Unang-una, naligtas nila yung mutya ng kampana sa mga kamay ng aswang. Pangalawa, nalipol ng grupo ni Dagul yung mga aswang sa lugar nitong pare. So parang blessing in disguise itong si Dagul. Pero ang pinagtataka ko lang, no? Bakit nga kaya nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan yung mga antingero? Bakit ba? Hindi ba na ipaliwanag ng maayos ng pinuno nila Dagul na ang pinapatay nila ay yun nga, mga mangkukulam o mambabarang. Tas ang sabi ni Dagul, minsan na rin siya nagkaroon ng matinding kasalanan. Siguro nga, pumatay siya. Pero imposibleng hindi niya alam na mangkukulam, aswang o mambabarang yung papatayin niya. Kasi unang-una, hindi siya magkakaroon ng rason para patayin yung taong yun. Yun lang yung medyo napaisip ako sa kwento na to. Bakit hindi na-lighten up si Dagul ng pinuno nila na ganun nga yung mga binibiktima nila? Though tao naman yun, pero alam nyo kasi salungat ng aral ng kanan yung kaliwa eh. So talagang magkalaban yan at magpapatayan yan. Walang katapusan yan, hindi matatapos yan. 'Di ba? So yun lang yung nakikita ko sa kwento na sana nilinaw ng pinuno nila Dagul yung kinakaharap nilang sitwasyon para hindi na umalis tong si Dagul. Pero maganda naman na nasilip ko sa kwento na mabuti na umalis tong si Dagul kasi nakatulong sila sa ibang baryo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.